Sure. At mapapansin mo kanina, naging madamdamin yung send-off. Medyo ba yung Kasi, PBBM? pareho yan eh. Sa mata niya. Both excited ka, at syempre nalulungkot, lalo na sa Malacanang, sa staff, sa mga empleyado, pati sa outgoing cabinet members. Kasi official na po nga, kumbaga magsisimula ang opisina bilang paglilingkod po bilang Pangulo ng Pilipinas, 12 noon. Araw pong ito ng June 30. Nakita rin natin kanina, no, kinamayan ni both incoming and outgoing president, yung mga outgoing secretaries. Marami-rami rin silang mga nandun kanina. I saw Secretary William Dar, Secretary Mon Lopez, nandun din si Secretary Anyo. Kinamayan sila parehas ni PRRD at ni PBBM. At sinisigaw yung pangalan niya. No? Duterte, o nga, nag-cheer Kasi nga naman, 6 na taon na diyan nga naman nag-opisina ito si outgoing President Rodrigo Duterte. Siyempre, malulungkot nga naman ang mga taga roon. At siyempre, at the same time, masaya din sa pagsalubong sa bagong presidente ngayong araw. Let's talk a little bit about the outgoing president, si President Rodrigo Roa Duterte. Di ba parang sinasabi ng kanyang mga taga-suporta, salamat PRRD sa 6 na taon na kanyang pagbibigay serbisyo sa bayan. Kasi maalala natin ang mga talagang mahalagang programa at proyekto ni outgoing President Rodrigo Roa Duterte. Nandyan syempre yung kanyang war on drugs. Tinutukan rin niya ang anti-corruption. Ganon rin ang build kung saan sabi nga ay isinarawan ng kanyang administrasyon bilang golden age of infrastructure at marami pang iba. At bababa po si Pangulong Rodrigo Duterte ng may mataas na approval rating. Oo, dahil nga sa pinakahuling survey ng Pulse Asia ay bababa siya sa lahat ng naging Pangulo daw ha. Siya lang ang naging ganun, na exit na lang ang taas pa ng approval rating buhat sa publiko. So mamaya-maya po ay abangan po natin ang pagdating naman dyan sa National Museum ni President-elect Bongbong Marcos kung saan dyan po siya manunumpa at magbibigay rin po ng kanyang inaugural address. Mamaya alamin natin kay Aljo Bendijo at Angelic Lazo kung gaano na ba ka-excited yung ating mga manunood dyan. Nabanggit po nila kanina na mayroong 1,250 na VIP guest. Nandun po sila sa may area ng entablado dun po sa stage. Pero bukas rin naman po ito sa publiko dahil yung mga ordinaryong Pilipino ay maaari rin po silang maging saksi dyan sa gaganaping inauguration. At may mga malalaking LED screens din na para pwedeng panooran ng ating mga kababayan. At maibalik ko lang, kung itong si incoming President Ferdinand Bongbong Marcos ay hindi lumihis sa tradisyon, si PRRD po before, I remember, ay lumihis naman sa ilang tradisyon sa kanyang inaugurasyon noon. Dahil imbes na nagkaroon ng bandunure noong kanyang inauguration, ay naging diplomatic reception na lang ang kanyang ibinigay. Okay, sa puntong ito, puntahan na natin si Aljo Bendijo at Angelic Lazo na nakaantabay sa National Museum. Kamusta na dyan, Aljo and Angelic? Alright, thank you, Dayan. At hindi katulad sa ibang mga nagdaang mga pangulo ng bansa, mga kaibigan. At pa rin dito sa harap ng National Museum with Angelic Lazo, kadalasan senior sa Quirino Grandstand. Isinasigaw ang pagkaraos ng kanilang inauguration. Bilang na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at Pangulong Aquino Magamat. Si dating Joseph Estrada, Pangulong Estrada, nagsigawa ng kanyang pagdating sa para sa White Church. Sa Quirino Grandstand yan naman at Pangulong Aquino Magamat. Si dating Joseph Estrada, Pangulong Estrada, nagsigawa ng kanyang pagdating sa para sa White Church. Sa Quirino Grandstand yan naman isintaw ang kanyang inaugural speech. Bagaman may ilang mga pinagpipili ang lugar, si President-elect ang Fort Santiago at Quirino Grandstand sa ulit dito pa rin sa National Museum. Ang final pick para kasi sa kanyang team, dito raw ang suitable site para sa inauguration. Bukod kay Marcos Jr.,
COVID-19 hospitals. Kinonsider rin ng President-elect BBM ang Fort Santiago, pero ayon po sa kampo ni BBM, napili nila ang National Museum dahil ito'y perfect sa loob at sa labas para sa kanyang inaugurasyon. Sa bahagi po ng Padre Fulgo Street, heading southwest, matatagpuan ang Old Legislative Building na ngayon ay National Museum of Fine Arts. Ang building na ito ay dinisenyo ni Ralph Harrington Duane, Antonio Manyalac Toledo at ni Juan M. Arellano, built between the years 1918 to 1926. Alam niyo ba na originally ito ay National Library? Magkatuwang po si Duane at Toledo na dinisenyo yung napakagandang edipisyo, yung building na yan bilang National Library dahil sa kakulangan ng pondo ay ginawa na lamang itong legislative building kung saan sa tulong naman ni Arellano, i-revise niya ang design plan na nagdagan ito ng ika-4 na malapad at chambers for legislators. Pinalitan niya rin ang central facade, incorporating the ornamentation and sculptural work. Itinayo po ang National Museum noong 1946 and it was rebuilt after World War II in 1949. Noong panahon naman ng Barcelona noong 1972 ay pinigilawang executive house of the Prime Minister at nakalauna ay ginawa itong opisina ng iba pang sangay ng pamaraan. At ang National Museum of Fine Arts din po ay saksi sa pagmamahalan ni former President Ferdinand Marcos Sr. at di dating First Lady Imelda Marcos kung saan ay nagpakasal po sila 11 days after they met here. Yes, actually sa kantin sila nagkakilala. Bumaba sa kantin ng dating senador Marcos at nakita niya si Imelda at siya'y nabighani. At doon na nagsimula actually, after 11 days sila po ikinasal. At konti kaalaman na lamang din po para sa ating mga manonood, matapos po i-rebuild yung taong 1949 ang National Museum of Fine Arts dahil nga po grabe ang pagkakasira nito. Makalipas po ang digmaan. Kung papasukin po ninyo ang museo, ito po ay halos kapareho-pareho po ng ginawa ito. Apat na palapag pa rin ito, ngunit nabawasan na po yung ornate facade articulation. Ang apat na palapag na gusali na ito ay may rectangular plan at ang layout nito oriented sa kanyang line of symmetry sa east-west axis, longitude in a north-south axis, at dalawang main entrances naman ito ay nasa silangan at kanlurang bahagi. And yung mga facades articulated with giant Corinthian columns and pilasters rising from the second floor level to the height of the two-story of the building. Nakikita niyo po sa inyong mga TV screens ang mga bisita. Doon po yan sa harapan mismo ng National Museum. Meron po mga upuan. Inihanda po dyan ang pamalaan para po sila isumaksi. No? Kabilang po tayo, mga kababayan, sa pagtumba sa tungkulin inauguration ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Mamaya po ay siya na'y magiging Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. in a while. At noong September 30, 2010 naman, sila rin po ng RA, Republican number 196-10096, nag-historical landmarks in the National Historical Commission of the Philippines. Itong National Museum of Fine Arts, ito pa ay sila rin ng Resolution number 8. Dineklara bilang pagkilala sa significance ng gusali dahil saksi ito mga kababayan sa political milestones ng bansa tulad na lamang ng Constitutional Convention ng 1934, makasaysayan talaga. At inaugurasyon ng ibang Pangulo ng bansa, katulad po ni Pangulong Quezon, na siya Commonwealth Government President of 1935. Ang dating Pangulong Laurel during the Japanese-sponsored government in 1943, at ang dating Pangulong Manuel Rojas of the Commonwealth government in 1946. So, Angelic, at pinatay na lang natin yung convoy ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte kung siya po tutuloy rito, at ang convoy din ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Sabihin mo lang Aljo, Marcos Jr. Opo. kanina habang nung
pagdating ni President-elect Bongbong Marcos sa Malacanang grounds, sabay na pagbukas ng pintuan ng kanyang sasakyan, napansin mo ba na ang mga kababayan natin, yung mga supporters niya, yung mga ordinaryong mamamayan na nandito po sa paligid ngayon at kaharapan po ng National Museum ay halos on cue, sabay-sabay silang pumalakpak. Talagang inabangan po nila na makita nila ang kanilang inalal na Pangulo. Nagsigawan at Ang nagpalakpak. dumating sa Malacanang si Pangulong BBM at nung nakita sila at nag-usap na bilang tradisyon, no? Bilang smooth transition ng dalawang leader ng bansa. Alright, hindi po lingid sa ating kaalaman naman, Jake, mga kababayan, ng Pangulo po ng Pilipinas ay siyempre pong tumatayong ama ng bansa. Sa kamay niya po nakasalalay ang ikaunlad o ikapabagsak ng bansang kanyang nasasakupan. At dahil po sa ating 1987 Philippine Constitution, ang Pangulo ang nagsisilbing Head of State and Head of Government. Siya rin po ang Commander-in-Chief ng Armed Forces of the Philippines. At bilang Chief Executive, ang Pangulo po ang may control sa lahat ng executive departments, bureaus at mga opisina ng pamahalaan. Yes, ang Presidente po ng Pilipinas ay inialala ng taong bayan at may pagkakataon po siyang pamunuan ang bansa sa loob ng 6 na taon. Ngunit isang termino lamang at hindi rin po eligible ang Pangulo para sa re-election. At base po sa ating konstitusyon, tanghali po ngayong araw ay formal na pong Pangulo ng Pilipinas si President-elect BBM pagkatapos ng kanyang inaugurasyon. And when it comes to qualifications naman po, ayon sa Article 7, Section 2 ng 1987 Constitution, ang individual ay maaaring maging presidente kung siya ay pasok sa mga sumusunod na criteria. So narito po ang mga criteria. Una, siya po ay dapat na natural-born Filipino, registered voter, may kakayahan po siyang bumasa at sumulat. Ang edad niya po ay dapat 40 years of age at the age of election. At panghuli po ay dapat siya ay 10 taon ang naninirahan sa bansa bago mag-eleksyon. At kung sakali man na magkaroon po ng hindi inaasam na pangyayari, lumakusa na ang konstitusyon po ay may kinilaan na line of succession in cases of death, disability, or resignation. Ito po yung una po ay ang pangalawang Pangulo ng Pilipinas in case of death, resignation of the President. Yung Senate President naman, ang papalit in cases of death, disability, or resignation ng Pangulo and Vice President at ang Speaker of the House of Representatives naman po ang papalit in cases of death, disability, or resignation of the President, Vice President, and Senate President. Samantala, contrary to the popular belief, sa ligabatas po ng ating bansa ang hindi isinasama ang Chief Justice of the Supreme Court sa linya ng President's succession. Ang Kongreso po ay mandated to enact a law calling for a special election. Tarang araw yan pagkatapos mabakante ang Office of the President and Vice President. Ang special election po nito ay dapat na ginagawa 40 days after the enactment of the law but not later than 60 days yan after the enactment of the law. Okay, si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na po ay nangampanya bilang Pangulo ng ating bansa noong nagdaang eleksyon. Matapos po ang botohan noong eleksyon ay nakakuha po si BBM ng total votes of 31,629,783 votes. Kaya naman po matapos ang ilang pag-check ng botohan upang masiguro na walang dayaan na naganap, ay dineklara na nga po na bilang susunod na Pangulo ng Pilipinas si President-elect Bongbong Marcos. Nagbahagi na rin dyan yung mga random manual audit na ginanap para siguruhin na nag-match po yung mga laman ng mga ballot boxes ng BCM dun po sa mga aktual na boto at sa mga ipinadalang boto. Samantala po bilang presidente din po ay maaari pong maging isa sa mga gabinete ang Pangulo kung saan inanunsyo nga po ni President-elect BBM na siya ang mamumuno sa kagawaran ng agrikultura. Bukod pa riyan, marami pa rin po siyang pinangalanan ng mga bubuo ng kanyang gabinete. Chief, nakikita natin ngayon si Vice President-elect Sara Duterte. Nandito na po ngayon sa National Museum. At ilang
Duterte magiging susunod na kalihim ng kagawran ng edukasyon. Ang kalihim naman po na Department of Agrarian Reform, ito po yung mga alter egos na po, si Conrado Estelia, si Amena Pangandaman, Department of Budget and Management, Benjamin Jokno sa Department of Finance, pagpupula naman po ni Ivan Janduy, ang Department of Information and Communications Technology, ang dating chairperson po ng MMDA na si Benjamin Avalos Jr. naman ang susunod na pagpupulo sa Department of Interior and Local Government. Jesus O. Crispin Olive Puya naman ang pagpupulo sa Department of Justice, ang si Bienvenido Benny Lacuesta naman sa Department of Labor and Employment. Ang pagpupulo naman sa Department of Migrant Workers ay si Susan Toots Ocle, si Rafi Tulfo naman ang itinalaga bilang bagong kalihim. Si Erwin Tulfo, Erwin Tulfo, bagong kalihim po ng Department of Social Welfare and Development, si Rafi Tulfo, Senator si Rafi Tulfo. Habang si Jose Faustino naman po sa Department of National Defense. Okay, samantala po, ang bagong kalihim ng Department of Public Works and Highways ay si Manuel Manny Bonoan. Si Cristina Frasco naman po ang papalit bilang bagong kalihim ng Department of Tourism. Si Alfredo Pascual naman po ang mamumuno sa Department of Trade and Industry. Si Jaime Bautista sa Department of Transportation. Arsenio Balisacan ang National Economic and Development Authority. Ang bagong kalihim naman po ng Presidential Communications Operations Office ay si Rose Beatrix Trixie Cruz Angeles, habang si Victor Vic Rodriguez naman po ang Executive Secretary at si Juan Ponce Enrile ang Chief Presidential Legal Counsel. Si Ricardo De Leon ang mamumuno sa National Intelligence Coordinating Agency, habang si Clarita Carlos ang National Security Advisor. Si Maria Zenaida Angpin naman ang mamumuno ng Presidential Management Staff. Si Bernardo Guevara, na dating Secretary ng Department of Justice, ay magiging susunod na Solicitor General, habang si Antonio Lagdameo Jr. naman po ang Special Assistant to the President. Kahapon ay nadagdag sa kanyang listahan ng mga magiging miyembro ng gabinete ay sina Veteran Banking Executive Jose Arnulfo Wick Veloso, chosen to head the Government Service Insurance System o GSIS, at ang kasalukuyang Solicitor General na si Jose Calida bilang COA Chair. Ulitin ko lang ang bagong incoming DSWD Secretary and Broadcaster na si Idol Erwin Tulfo. Ulitin ko lang po ang nakalal na senador si Rafi Tulfo, si Senator Rafi Tulfo. Okay. Yes. So muna naman tayo, Angelique Jingo, sa basic information naman about kay President-elect Ferdinand Bongbong Jr., Bongbong Marcos Jr., o mas kilala bilang BBM. Siya po ay pinanganak noong September 30, 1957. Pangalawang anak ni na dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr., na dating First Lady Imelda Marcos. Ang kanyang mga kapatid ay sina Senadora Ivy Marcos, Irene Marcos. Siya po ay 8 years old, kalaban, na maupo kanyang ama bilang Pangulo na Pilipinas noong 1965. Sa edad na 12, namulat na agad siya sa politika nang siya po ay naging young diplomat noong taong 1969. Yes, samantala po kung si dating Pangulong Marcos Sr. at na dating First Lady Imelda ay may kakaibang kwento ng pag-ibig. Sina President-elect Marcos Jr. naman po at susunod na First Lady na si Attorney Lisa ay simple lamang po. Sila ay nagkakilala sa New York kung saan siya nagtrabaho bilang isang abogado. At ayon sa kwento ni Attorney Lisa, hindi naman daw po yung tipong love at first sight. Kumbaga nag-develop lang daw ang kanilang relasyon eventually. And after a period of time, binigyan daw ni President-elect BBM si Attorney Lisa ng tapa. Regalang tapa. At sabi niya, tayo na Ganon. After that, nakuha po ni BBM ang pagtango ng mga magulang ni Attorney Lisa at sila ikinasal sa Italia at actually nakaselebrate ng kanilang silver anniversary sa parehong simbahan kung saan sila kinasal. Ang
Ang kanilang mga anak ay sina Ferdinand Alexander Araneta Marcos, Joseph Simon o Simon Araneta Marcos at si William Vincent Araneta Marcos. Opo. Pasensya na po kung minsan napapasigaw kami ni Angelique dito dahil napakalakas ng speaker sa harapan namin. Okay, napakalakas. Kaya hopefully ay naintindihan niyo po ang aming mga sinasabi rito. Ating susunod, the first lady naman, mga kaibigan, mga kababayan, ay si Attorney Lisa Araneta Marcos. Again, siya po'y napakasimpleng individual. Una na rin yan, sinabi na she likes her anonymity. At kung bibigyan ka raw siya ng pwesto sa pamalan, ay mas pipili niya rin ang wala sa limelight. Si Lisa Araneta Marcos po ay isang abogado at may sariling law firm, ang M&A Associates, at siya rin po ay isang guro. Hindi po siya basta guro lang o professor lamang na nagtuturo sa kanyang estudyante, no? May pusilang na puso ang ating susunod na First Lady. Ito sa kanya, hindi siya tumatanggap ng bayan o magtuturo. Instead, ang kanyang salary ay inilalaan niya sa pagbabayad ng expenses ng kanyang mga estudyante. Habang inantay natin mga kanilang ang pagdating ng convoy ng Pangulong Halal Ferdinand Marcos Jr. ay unti-unti na rin dumadami talaga mga tao rito. Napapansin namin halos lahat na pumupunta mga kababayan natin. Mga ordinaryong tao ito. Meron po silang t-shirt halos lahat dahil mainit pula at meron pong kulay na berde. Yes, at talaga Red and green. matamang inaabangan po nila ang pagdating ng mga sasakyan na po lulan ang outgoing president at din ang incoming president na si BBM. Samantala, isa po sa pinaka-inaabangan din. Alam mo naman tayo mga Pilipino nakatutok dito sa mga kasuotan, lalo na po sa isusuot po ng First Family para po sa kasuotan ni President-elect Bongbong Marcos, modern barong inspired by the rayadillo na isang traditional military uniform panahon ng mga Kastila, nilikha ni Pepito Albert. At bukod dyan, fully embroidered barong naman na obra pa rin ni Pepito Albert from Taal ang susuotin ni President-elect Bongbong Marcos Jr. sa kanyang evening activities. Parehong gawa ng Zapatero Manila ang sapatos na isusuot ng susunod na Pangulo. Modern pinya terno na likha naman ng international fashion genius na si Leslie Bobo ang isusuot na terno ni First Lady Lisa Araneta Marcos. Talagang mabusisi ang disenyo ito na gawa sa mga telang pinya puro, pinya sela at pinya suksok na pinurdahan naman ng pambansang bulaklak ng Pilipinas. Ayan. Yung terno po at ng sapatos na likha naman po ni Lila Almario ng Brex Spain. Kaya si Pepito Albert din po ang nagdisenyo ng damit ng kapatid ni President Marcos Jr. na si Irene Marcos. Detalyadong kulay dilaw na binyang terno. Gawa naman po ni Lila Almario ang sapatos na gagamitin ni Irene Marcos Araneta. Gawa naman ng Salvo Taylors ang barong na gagamitin ng kanyang pangalan na anak na si Sandro Marcos. Samantala, ibang designer naman ang pinili ni Senator Jaime Marcos na gumawa ng kanyang damit. At tila pinapakita lamang sa kanilang mga kasuotan ang simpleng lifestyle ng incoming administration. Nagpapunta rin na pagbati kay President-elect Ferdinand Marcos Jr. si Pope Francis. Si Pope Francis, and I quote, ang sinabi ko na sa Tupapa, I send my congratulations and cordial wishes to Your Excellency as you begin your mandate as the President of the Republic. I am assuming you of my prayers that you will be sustained in wisdom and strength. Archbishop Brown was among ambassadors who paid also a courtesy call to Marcos noong June 10. Yan. Right. Actually, binasa ni Archbishop Charles John Brown ang naging pahayag ni Pope Francis noong pinagdiwang kamakailan ang National Day ng Holy See. At kahapon nga po ay ang Pope's Day kahapon. So, timing din itong pahayag ni Pope Francis para sa ating magiging bagong Pangulo.
Okay, samantala po, magapat wala sa criteria ng qualifications sa higher education, bago tumakbo bilang Pangulo ng Pilipinas, ay naging malaking usapin pa rin ito sa ating bansa. Kaya naman natin pong pag-usapan ng educational background ng ating susunod na Pangulo. Si President-elect BBM po ay nagtapos ng kindergarten sa Institusyon Teresiana de Educación y Cultura Incorporated. Sa Lasal, Green Hills naman po siya nagtapos ng primary education. At dahil na rin po sa kagustuhan ng kanyang mga magulang na lumaki siya na hindi na overwhelmed sa katayuan ng kanyang pamilya sa bansa, siya ay nanirahan sa Inglaterra at nag-aral ng secondary education sa All Boys Benedictine Abbey Rock School from 1962 to 1970. At taong 1975 naman po nang sinimulan niya ang kanyang tertiary education sa Oxford University kung saan nakatapos po siya ng special diploma in social studies. Okay, sa kagustuhan na rin na mas mapalawak pa ang kanyang kalaman, nag-aral po muli si President-elect BBM. He took his master's in business administration sa Wharton School of Business, University of Pennsylvania in Philadelphia, USA. But he had to cut his studies short because he was elected vice governor of the province of Ilocos Norte in 1981. At the young age of 23, he succeeded as governor of the province from 1983 to 1986. Okay, so tumila, sandali, ang music. No, so nagkakaintindihan na tayo, Jake. Sa wakas, medyo parang wala na akong marinig. Oh. Okay. Well, alam nyo kanina rin napapanood din po actually ng mga tao rito ang mga kaganapan, since nagsimula din po ang pagdating ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Malacanang, ang pagdating po ni President-elect Bongbong Marcos sa Malacanang at ang kanilang pagpupulong, lahat po yan ay napapanood din dito ng mga bisita po dito sa National Museum. So, yung pong pagdating din po niya ay akin pong inaantabayanan at ready na rin po palagay ko nakaupo na rin ang mga na bata pa lamang nang mamulan si President-elect BBM sa politika kung saan sa edad na 12 ay naging young diplomat na siya. Taong 1979 when he joined the military sa Capaginaldo sa Quezon City. Sa ilalim naman ng pamumuno ng kanyang ama, he was inducted as a special assistant to the president in the year 1979. From 1980 to 1983, siya po ay nahalal at nanilbihan na bilang Vice Governor ng Ilocos Norte. Pagkatapos ng kanyang termino ay siya po ang naging gobernador ng kanilang lugar from 1983 to 1986. Taong 1992 naman na magsimula siya maging congressman sa Ilocos Norte, 2nd District. Tumagal din po ito hanggang 1995. Makalipas ng 3 taon, muli pong nahalal si President-elect BBM bilang Governor ng Ilocos Norte hanggang 2007. Pagkatapos po noon ay tumakbo siya bilang congressman at nanilbihan po siya hanggang 2010. Pagkatapos niyan ay nagsimula na po ang kanyang senatorial journey kung saan marami pong nakipasang bata si President-elect Bongbong Marcos Jr. Salamat sa inyo, Aljo at Angelique. Samantala, nakaabang sa Ayala Bridge, corner General Solano Street, si Clazel Pardilla. Kumusta dyan, Clay? Yes, hinihintay na natin ang pagdaan ni outgoing President Rodrigo Duterte at incoming President Bongbong Marcos Jr. dito sa may Ayala Bridge. Inasahan na magmumula sila maan sa General Solano
makarating sa National Museum kung saan isasagawa ang formal oath-taking ceremony ni Marcos Jr. bilang ika-17 presidente ng bansa. At ngayon may mga nakikita na tayo na PSG going to Ayala Bridge, isa, dalawa, tatlo, limang PSG sakay ng motorsiklo ang binabaybay itong Ayala Bridge. Inaasahan natin na kasama nga ni outgoing President Bongbong Marcos Jr. ni outgoing President Rodrigo Duterte, kumakaway ang si incoming President Bongbong Marcos Jr. sa kanyang pagdaan dito sa may Ayala Bridge. At sa kapila na makita natin nakababa yung windows ng sasakyan niya, very secured itong area Katunayan, nasa 30 Manila Police yung naka-assign dito, nakapwesto din yung augmentation mula sa Region 3 at meron pang mga PFP personnel. Nakaantabay naman doon sa may Ayala Beach, sa may mga waterways dyan, sa bandang Pasig River, yung Philippine Coast Guard na mayroon namang deployment na nasa 3 tawan at may karagdagang 200 personnel na augmentation at may mga floating vessel para matiyak yung mahigpit na seguridad na yung sinasagawa dito pagdating nga at pagdaan ni PBBM at outgoing President Rodrigo Roa Duterte. Sa ngayon ay binabaybay pa rin ang dalawang leader itong Ayala Bridge at wala na tayong nakikita na mga tao ngayon mga PSP. Siguro nandun na sila sa may Ayala Boulevard kung nasaan naman si Patrick De Jesus, pero hindi pa rin nawawala yung police visibility dito at pansamantala na hindi mo na dinadadaan yung mga motorist. Tumaan na. Lagpas na sa akin. Sa'yo, Clazel Padilla. Ayan, kumakaway po ngayon maging si Attorney Liza Marcos sa mga tao pong kanila pong nakakasalubong habang sila po ay bumabaybay dyan. Patungo po yan sa National Museum. Puntahan natin si Patrick De Jesus. Patrick De Jesus, kamusta dyan sa iyong lugar? Yes, Dayan. Dito nga sa may Ayala Boulevard ay dumaan na yung convoy ng mga sasakyan kung nasaan sina Pangulong Rodrigo Roa Duterte at incoming President Bongbong Marcos. Sa ngayon nga ay napakahaba ng convoy, Dayan. At ito, nakita na natin yung presidential car, itong presidential car number 1, kung nasaan sina PRRD at PBBM, At ito ang convoy ay papunta doon sa may National Museum Fine Arts, kung saan manunumpa si President-elect Bongbong Marcos Jr. At pagdaan nga ng convoy dito, Dayan, ay may mga nakaabang na mga residenteng nakatira malapit dito sa may Ayala Boulevard. At pagdaan nga ng convoy ay sila'y humiyaw at pagpapakita ng kanilang kagalakan sa na makita yung convoy ng incoming president at outgoing president. Sa ngayon, Dayan, ay mamaya inaasahan namang si PBBM na lamang yung babalik dito sa may Ayala Boulevard pagkatapos ng kanyang panunumpa doon sa may National Museum papunta sa Malacanang. Yan muna ang pinakuling ulat, Dayan. Maraming salamat sa iyo, Patrick De Jesus. Ang kababalignan pa rin, sundin pa rin yung health protocol. Sa COVID-19. Paalala pa rin po yan ng Health Department na kahit po tayo ay nabubunyi para sa inaugurasyon ng ating bagong Pangulo, ay tingnan pa rin natin yung ating health protocol para nga sa COVID-19. At sa mga hindi makakapunta sa mismong National Museum, sa ating mga kababayan, ay meron namang mga LED wall na naka-install, Dayan,
sa may Intramuros Golf Course yan at sa Padre Burgos. At syempre, paalala ng PNP, gawing maging matiwasay itong inaugurasyon ng ika-17 Pangulo ng Bansa. Yan, kita natin yan si Attorney Liza Marcos. Nandyan po siya sa gray na sedan at kumakaway-kaway po sa mga naandyan po sa may area ng National Museum, and I think nandyan na po sila sa may lugar. Nakarating na po sila dyan sa area ng inauguration. 11:17 nang umalis po sila ng Malacanang at 11:25 po ng umaga ay nakarating na po sila dyan sa National Museum, kung saan inaasahan po natin maya-maya ay magsisimula na po ang programa para po sa inauguration ng 17th President of the Republic of the Philippines. So magkatabi po yung mag-asawa. That's President-elect Bongbong Marcos and Attorney Liza Marcos. Aljan, Angelique, kamusta na dyan sa National Museum? Mamaya po ng kaliwag kamay sa Biblia habang sinasagawa pa ng budget. So masasaksiyan natin yan mamaya. Kung inyo po naman po matatanda ng panahon ng inauguration ni Ferdinand Marcos Sr. Dalawa ang Biblia na ginamit. Ang isa ay mula sa kanyang ama na si Mariano Marcos at ang isa naman mula sa kanyang asawang si Melda Marcos. Kaya bukod kay Marcos Sr., dalawa rin po ang Biblia na ginamit ni Dati Pangulo Ramon Magsaysay sa kanyang inauguration na mula naman sa kanyang mga magulang, Angelique. Yes. May mga pagkakataon din naman na isa lamang o parehong Biblia ang mismo ginamit sa oath-taking. Halimbawa na lamang ang ginamit na Bible ni dating President Gloria Macapagal Arroyo noong 2004. Siya mong ginamit din sa oath-taking ng kanyang ama, si Diosdado Macapagal noong 1961. Maging sila President Benito Aquino III at kanyang nanay, ang kanyang ina na si Cory Aquino, isa lamang din ang ginamit na Bible sa kanilang oath-taking. Mabuhay ang Pilipinas! Ayun na po mga kababayan, ang susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Puro halal, Ferdinand Marcos Sr. Kasama po ang kanyang may bahay. Ang susunod na First Lady ng Republika ng Pilipinas, Liza Marcos. Yung na po sila pumapanik mismo dyan sa loob ng National Museum. At sinabi ng Pangulo Ferdinand Marcos, solemn 19 na inauguration. At sumabay naman ang panahon, mga kababayan, dahil hindi ganun kainit at hindi naman umulan. Actually, maganda na at medyo mahangin din, ano? At isang relief din po ito para sa mga kababayan natin na maaga pa lamang ay nagsitungo na po dito. For the entrance of colors. At ngayon po makinig na po tayo sa mga kaganapan dito. Let us all rise for the Philippine National Anthem. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng matawat mo'y tagumpay na nagdiniging. Ang bituing at araw niya kailan pa may di makidilim. Lupa ng araw ng walhating pagsita, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na ba't may mga api ang mamatay lang dahil sa'yo.
Please remain standing for the ecumenical prayer. Kindly bow your heads in prayer. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos naming maawain at mapagmahal, kami ay nagpapasalamat sa araw na ito na inyong nilikha, puspos ng biyaya para sa mundo at mga Pilipino, kung saan aming tinatanggap ang aming bagong Pangulo. Nawa ang araw na ito ay maghatid ng pagkakataon o aming hinahangad na pagkakaisa, kaunlaran at kapayapaan. Maging hudyat nawa ito ng tunay na pagbabago, paglilingkod at pag-asa. Sa ngalan ni Kristo naming Panginoon, kasama ng Espiritu Santo. Amen. بسم الله الرحمن الرحيم قال ربكم ادعوني أستجب لكم. Ya Allah, the most gracious and the most merciful, please fill our mind and soul with good health and wellness forever. Bless us and our future leader, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., a good health and spirit of wisdom so that he may serve his countrymen. We pray that our nation be crowned with compassion and nurtured by your love. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا في جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. Panginoon po naming Diyos, banal ka po at makapangyarihan sa lahat. Pakitanggap po ang aming taos-sa-pusong pasasalamat sapagkat taglay pa naming lahat ngayon ang aming buhay at ang aming lakas. Sasaksihan po namin ang panunumpa ng bagong Pangulo ng aming Republika. Nagmamakaawa kaming lahat na tulungan mo po ang aming Pangulo, maging lahat ng mga nangunguna sa aming pamahalaan, maipatupad ng pantay-pantay lahat ng mga batas, tungo po sa pag-unlad ng aming lipunan. Hinihiling po namin maghari sa amin ang iyong katwiran, sa ngalan po Ama ng aming Panginoong Hesukristo. Amen. Mapagpala po naming Diyos, binabalik po namin ang papuri at pasalamat sa inyong saganang biyaya na sa kabila ng mga krisis, pandemya, kami po ay patuloy na tumitingin na kami po ay mayroong bagong lipunan na kung saan ang bawat isa sa amin ay magkakaisa upang kami po ay umunlad. Panginoon, inyo pong puspusin ng biyaya ang aming bagong Pangulo. 10 po ng kanyang buong sambahayan at pamilya. Gayun din po ang lahat ng mga gabinete, ang kanyang administrasyon. At salamat po na kami ay walang dapat ipangamba sapagkat kayo po'y nangako na kayo po ang sa amin. Ito po ang aming pakiusap sa pangalan po ng aming Panginoong Yesus. Amen. Salamat po Ama sa pag-ibig na pinupuno niyo sa puso ng bawat Pilipino. Pag-ibig na maaaring sandalan, gawing pundasyon at balangkas ng aming pagkakaisa. Patuloy niyo po kaming pag-umapawi ng pag-ibig sa bayan, sa inyo at sa aming kapwa. Sa pangalan ng Panginoong Yesus. Aming Amang manlilikha at Pagpapagpatuloy, nagkakaisa po kami ngayon na nagtatalaga sa inyong hinirang na maging Pangulo at lingkod ng bayan, si Ginoong Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. Sa kanyang pamumuno at pamamahala, liwanagan niyo po siya ng inyong maningning na ilaw, kasihan at puspusin ng inyong banal na diwa, lapatan ng inyong mapagpalang kamay, pangunahan at akayin ng inyong makatwirang tinig, at patuloy na pagkalooban ng nag-uumapaw na pag-ibig at pagmamalasakit sa sambayanang Pilipinas.
Bigyan niyo po siya ng mga makakatuwang sa pamamahala na may pusilak na kalooban, mga manunungkulang maalam, mabunga at marubdob ang pagmamahal sa bayan. Kami pong lahat na mamamayan ay patuloy ninyong gabayan na maging matapat sa aming mga tungkulin sa bayan para sa isang maunlad at nagkakaisang Pilipinas. Sa maiksing sandali po ng tahimik na pakikipagniig sa ating Ama sa Langit, ipabatid natin ang ating mga niloloob at pasalamat. Pumunta ka na dito. Please be seated. Welcome to the inaugural ceremony of President-elect Ferdinand Romualdez Marcos Jr. To begin, let us now witness and give a big round of applause to the military and civic parade. Sa makasaysayang araw na ito, ating binibigyang pugay ang bagong Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Kung kaya't narito po ang isang parada bilang pagpaparangan. Atin na pong tunghayan ng mga tagapangalaga ng bansa, naglilingkod sa iba't ibang larangan, isinasanggalang ang bansa sa anumang pagbabanta. Sila na nagtataglay ng katapangan at kagitingan, patuloy na nakikipaglaban para sa kapayapaan at kalayaan na ating tinatamasa. Bumubungad po ang parada na kinabibilangan ng ating kor ng mga kadete ng Sandatahang Lakas at Pambansang Pulisya ng Pilipinas, gayon din po ang Tanod Baybayin. Inyo pong nasaksihan ang high-speed opener pass o ang mabilisang paglipad ng FA-50PH o ang tinaguriang Fighting Eagle. Ito ang pangunahing air asset na ginamit sa pagsasagawa ng combat air operation sa Marawi City laban sa ISIS-inspired terrorists. Naipamalas na ng FA-50PH, Agila ng Pilipinas, ang pagiging most lethal weapon system dahil sa iba't ibang katangian nito na ginagampanan sa pagdepensa at pag-atake sa impapawid ng Philippine Air Force. Ang FA-50PH bilang air asset ay pinangangasiwa ng ating 5th Fighter Wing, the home of the country's frontline fighters and jet traders. Ngayon nga lang din naulit yan. 6 years. Nangunguna po sa ating parada ang pinagsamang banda ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Kasalita si ano? Dumaraan po sa ating harapan ang commander ng tropa, Major General Jonas R. Lumawag, Philippine Navy Marines. Ang unang brigada sa kasuotang gala ay nasa pamumuno ni Brigadier General Alvin P. Flores, Army. Ang unang batalyon ay binubuo ng Corps ng mga kadete ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na pinangungunahan ni Cadet First Class Edmond D. Logronio. Mula sa prestiyosong Philippine Military Academy, ang mga ginoo at binibining ito ang mamamahala sa iba't ibang sangay ng Sandatahang Lakas. Ikinikintal sa kanilang puso't isipan ng kagitingan, integridad at katapatan. Sila na sa hinaharap ay magiging kaagapay sa pagsusulong ng kapayapaan at kaunlaran ng bansa. Sumusunod ang batalyon ng mga kadete mula sa kilalang Philippine National Police Academy sa pamumuno ni Cadet Second Class Joshua R. Pulido.
Hinuhubog ang karakter ng mga kadeteng ito upang mamuno sa hinarap ng nananaig ang paglilingkod, karangalan at justisya, gayon din bilang makadiyos, responsable at respetadong mga public safety officers. Mangyaring tumayuko ang lahat para sa pagdating ng watawat ng Pilipinas. Mangyaring magsiyot muna ang lahat. Ating natutunghayan ng mga sagisag mula sa sandatahang lakas, pambansang pulisya at sa tanod baybayin ng Pilipinas. Ang pangalawang brigada sa kanilang kasuotang battle dress attire ay pinamumunuan ni Brigadier General Joanis Leonardi P. Maano ng Air Force. Sumusunod ang batalyon ng Special Operations Forces ng sandatahang lakas sa pangunguna ni Commander Ray R.G. Habonete ng Navy. Binubuo ang batalyon ng Scout Rangers Special Forces ng Philippine Army, Naval Special Operations Group ng Philippine Navy at 7th Special Operations Wing ng Philippine Air Force. Sila mga piling individual na ang kasanayan ay sa iba't ibang larangan at nakakaangat, lalo na sa mga espesyal na operasyon. Narito naman ang batalyon na binubuo ng kapulisan at tanod baybayin na pinamumunuan ni Police Lieutenant Colonel Joseph Sibayan. Ang ating kapulisan na nagpapagpatupad ng batas sa papanatili ng kapayapaan at kaayusan at nagsisiguro sa kaligtasan ng ating mamamayan. Ang tanod baybayin ay nakatuon sa Maritime Search and Rescue, Maritime Law Enforcement, Maritime Safety, Marine Environmental Protection, at Maritime Security. Tumayan natin ang mga sasakyan at gamit pandikma ng sandatahang lakas ng Pilipinas, pambansang pulisya ng Pilipinas at tanod baybayin ng Pilipinas, gayon din ang mga tauhang kabilang sa mga espesyal na unit, kasama na rin po ang pansuportang unit. Nangunguna ang mga espesyal na unit ng sandatahang lakas ng Pilipinas, lagyan po ang explosive ordnance and disposal units, kabilang na rin po ang chemical, biological, radiological, nuclear teams. Sumusunod naman po ang Kia Light Tactical Vehicle at Troop Carrying Vehicle. Narito rin po ang 11 Metro Rigid Hull Inflatable Boat ng Naval Special Operations Group ng Philippine Navy. Ginagamit ito sa mga espesyal na operasyon bilang suporta sa maliitang SEAL Operation. Ang tinaguriang combat arm of precision ng Armor Assets. Nangunguna ang Commander B-150 na pangunahin ng disenyo para sa panloob na operasyong pansiguridad ng bansa. Kasabay ang Zero Armored Fighting Vehicle ng Philippine Army na gumagana para sa panloob na seguridad. Nariyan din po ang B-300 Armor Personal Carrier ng Philippine Marine Corps. Isang uri ng sasakyan na magagamit sa lupa o tuligman. Napunuhayan naman po natin ang artillery assets na binubuo ng mga kanon ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Nangunguna ang 20mm M39 anti-aircraft cannons at iniakma ito bilang ground-based weapons mula sa dating F-5 Freedom Fighters aircraft. Sumusunod ang Atmos 155mm howitzer system na binuo bilang shoot-and-scoop weapon na agarang magre-responde sa mahirap na kalupaan at kritikal na lugar. Kontrolado ito ng electronic suit na may inertial navigation system based on lane method at automatic loader. Nasa ating harapan ang 105mm howitzers. Sumusuporta ang mga ito sa mga puwersang nasa gitna ng operasyong militar. Ang gamit pandigmang ito ay nagbibigay ng close fire support.
nakikitang 8-ton Euro trucks at 1 1/4 ton SADCO, ang mga sasakyan ito ay ginagamit bilang bahagi ng combat support units. Gayon din sa panahon ng kagigitan, partikular sa humanitarian assistance and disaster response. Mga espesyal na sasakyang naglalaman naman ng mga gamit pang komunikasyon at sistemang pang-impormasyon na may kakayahan upang maisakatuparan ang ugnayan sa pamamagitan ng radio communication sa iba't ibang frequency bands. Ang mga sasakyan naman po at kagamitan ng ating pambansang pulisya ng Pilipinas at tanod baybayin ng Pilipinas na pawang ginagamit sa iba't ibang larangan, seguridad at maging sa kampanya laban sa terorismo at humanitarian assistance and disaster response. Pinangunahan ito ng PNP Highway Patrol na tinaguriang Guardian of the Highways na nakatuon sa operasyon sa lansangan para sa traffic safety at maging sa paglaban sa krimen. Lagyan po ang mga sasakyan ng NCRPO, ang forensic group, scene of the crime operatives, ang chemical, biological, radiological, nuclear, and explosives, at ang pinagsanib na explosive ordnance at K9 mobile vehicle van. Natutunghayan natin ang SWAT van, Special Action Force, lalula ng Multi-Purpose Armored Vehicle Personnel Carrier at MG Rubber Boat. Mula naman sa tanod baybayin, nariyan ang bomb squad, ambulance at mga patrol cars. Nariyan po ang kanilang jet ski para naman sa agarang makatugon sa seguridad at search and rescue operations. Ang aluminum search and rescue boats na nakadisenyo upang mabilisang makaresponde ang rescue team sa mga nalunod o biktima ng sakuna sa karagatan. Samantalang ang regional hull boat ay ginagamit sa iba't ibang misyong isinasagawa ng Coast Guard Anti-Terrorist Unit. Ngayon po, ibalik ang inyong atensyon sa kalangitan at natutunghayan ng pagdaan ng mga sasakyang panghimpapawid ng Santahang Lakas ng Pilipinas. Inyo pong nakikita ang 4 na 829 Super Tucano. Sumusunod ang 10 SF-260 Marchetti nakadisenyo para sa basic at intermediate training at nagsisilbing dependable attack aircraft para sa close air support. Nariyan din ang 4 na Cessna aircraft at ang panguling sa hanay ng mga sasakyang panghimpapawid ang siyam na T-41 trainer aircraft. Ang tinatawag na trainer aircraft ay ginagamit sa basic pilot training ng Air and Education Command ng Philippine Air Force. Mga kababayan, atin pong natunghayan ang ating sandatahang lakas, ang pambansang pulisya at ang tanod baybayin ng Pilipinas na maaasahan mapaanumang larangan saan man at kailanman. Sila ang ating mga kaagapay upang mapanatili ang kaayusan, katiwasayan at kapayapaan sa buong kapuluan para sa masaganang kinabukasan ng ating bayang Pilipinas. Mula naman sa iba't ibang sektor ng ating lipunan. Ang ating mga bayaning katuwang sa lalong pagpapaganda at pagpapaunlad ng ating bansa. Ang ating mga medical frontliners. Sa panahong singdilim ng pandemya, ang mga bayaning nagniningning ng pinakamaliwanag. Sila ang ating mga medical at healthcare frontliners. Nanganganib sa bawat araw
upang masigurong ligtas at protektado ang bawat pamilyang Pilipino. Ang ating mga overseas Filipino workers. Sa ibayong lupa man o karagatan. Ang manggagawang Pilipino ay tinitingala ng ibang bayan. Dahil sa kanilang husay, galing, at pagmamahal sa trabaho. Karangal-rangal ang kanilang mga sakripisyo. Malayo sa kanilang mga mahal sa buhay. Kapalit ng kanilang di matatawarang kontribusyon sa ating ekonomiya. Mga atletang Pinoy sa larangan ng palakasan. Walang tatalo sa puso ng atletang Pinoy. Dugot pawis at sakripisyo mula pagkabata upang makamtan ang medalyang hinahangad. Ang karangalang inyong dala para sa bansa sa bawat labang buhay ang inyong itinataya ay kabayanihang ating kinikilala. Ang manggagawang Pilipino. Kinikilala bilang haligi ng ating pag-unlad bilang isang bansa. Ang kanilang pagpupunyagi at pagsisikap na maitaguyod ang pamilyang Pilipino sa kabila ng anumang balakid ay ating bigyang dangan. Anumang industriya o antas ng panunungkulan Buffering. Nakikilive lang ako. Buffering pa. Ayun, buti hindi sinama yung ribbon lang. Dapat may ribbon na dilam. Hindi, may ribbon nga na tapos meron nakagano. Marami nag-comment na hindi maganda yung ribbon. Anong ginawa? Anong ginagawa niya? Patuwad-tuwad. Pinupunasan yung puwet ng baby niyo. Katunin. Nagbaperin? Ligo. Maligo, di ba? Maligo. Ba't di ka maligo? Pero pang kong kamay. May shower lang. Maliguan pa kita. No. Kunin mo yung shampoo mo sa baba.
dog shampoo. Bagong bansa. Hindi mo naman pipilat ang lahat to eh. Nag-trace nga yung pangalan mo. Si Joy na lang mapilapan mo. Asawa, hindi pwedeng anak. Eh di sinabi mo sana, hindi ko borrower. Hindi ka naman si CA dito, ako. Eh di, details ko lang, hindi yung co-borrower yung nakalagay. Oo, hindi lagyan ko borrower kasi kausap ko na si Sabi niya, ang co-borrower mo, asawa mo lang. Wala na iba. Bali sana kung Sabi mo, binata ka, sabi mo, magulang. 3 yung asawa mo. Ayun doon. Yung yung hindi na I-copy-paste mo, nasa ba, kanina mo ba ipapasa? Yung tinuro ko sa'yo, bago yung hindi mo huwag mo na, yan, katulad niyan, yung mga bank, hindi mo na pwedeng ganyan. Telepono lang, hindi ka naman si CA dyan eh. Ay, sinabi naman ni nag-text sa akin, Sabi niya, The Senate President and co-chair of the joint public session of Congress will canvass the votes for presidential and vice presidential candidates in the national elections held on the 9th of May, 2022. It is a distinct honor and privilege to join you in this historic occasion and read the dispositive portion of the resolution of both houses, which proclaim the duly elected President and Vice President of the Republic of the Philippines. The dispositive portion of the said resolution reads as follows. Resolved further to declare that candidate Ferdinand Bongbong Marcos Romualdez Marcos Jr. and candidate Sara Zimmerman Duterte received the highest number of votes cast for President and Vice President respectively in the national elections held on the 9th of May, 2022, and by virtue thereof to proclaim Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. as the duly elected President of the Republic and Sara Zimmerman Duterte as the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. To administer the oath of office to President-elect Ferdinand Romualdez Marcos Jr., Chief Justice Alexander G. Gesmundo. May we request on stage Attorney Liza Araneta Marcos, Ferdinand Alexander Sandro Marcos, Joseph Simon Marcos, and William Vincent Marcos to witness the oath taking.
Mangyaring taas ang kanang kamay at wikain ang mga sumusunod. Ako, si Ferdinand Romualdez Jr. Si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ay mataimtim na nanunumpa. Natutuparin ko ng buong katasin. Natutuparin ko na buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas. Pangangalagaan at ipagtatanggol ang kanyang konstitusyon. Ipatutupad ang mga batas nito. Magiging makatarungan sa bawat tao. At itatalaga ang aking sarili. Sa paglilingkod sa bansa. Kasi hinawa ako ng Diyos. Congratulations, Mr. President. Excellencies, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
Email address mo. O baka na ano lang typo lang yan. Natuloy din. His Excellency David Hurley, Governor General of Australia, and First Lady Linda Hurley, Their Excellencies, Special Envoys and Head of Delegations, His Excellency, Most Reverend Charles John Brown and the esteemed members of the Diplomatic Corps, Vice President Sara Duterte, President Fidel Ramos, President Joseph Ejercito Estrada, President Gloria Macapagal Arroyo, Senate President Vicente Soto III, and the honorable members of Senate, House Speaker Lord Alan J. Velasco, and the honorable members of the House of Representatives, Chief Justice Alexander Gesmundo, and the honorable justices of the Supreme Court, of course, First Lady Lisa Araneta, and my children, Alexander, Sandro, Simon, and Vincent. Cannot proceed without a special greeting, of course, to the former First Lady Imelda Romualdez Marcos. Yun sa inyo importante. Email address, block yan kasi flat 47. Other distinguished guests, Ang gagawin na nga lang. ladies and gentlemen, my friends, ang aking minamahal ng mga kababayan, Ano gawin home address yun? magandang tanghali po sa inyong lahat. Mag-edit na naman. This is a historic moment for us all. I feel it deep within me. You, the people, have spoken, and it is resounding. When my call for unity started to resonate with you, it did so because it echoed your yearnings, mirrored your sentiments, and expressed your hopes for family, for country, and for a better future. That is why it reverberated and amplified as it did to deliver the biggest electoral mandate in the history of Philippine democracy. By your vote, you rejected the politics of division. I offended none of my rivals in this campaign. I listened instead to what they were saying, and I saw little incompatibility with my own ideas about jobs, fair wages, personal safety, and national strength, and ending want in a land of plenty. I believe that if we but focus on the work at hand and the work that will come to hand, we will go very far under my watch. You believe that too. At pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa. We will go farther together than against each other, pushing forward, not pulling each other back, out of fear, out of a misplaced sense of weakness. But we are the furthest from weak. The Filipino diaspora flourishes here. Mamaya, hindi ka na-approve dahil sa pangalan ko. Sisihin mo pa ako. You were that. You made it happen. I am now. You picked me to be your servant, to enable changes to benefit all.
I fully understand the gravity of the responsibility that you've put on my shoulders. I do not take it lightly, but I am ready for the task. I will need your help. I want to rely on it, but rest assured I do not predicate success on the wide cooperation that's needed. I will get it done. I once knew a man who saw what little had been achieved since independence in a land of people with the greatest potential for achievement, and yet they were poor. But he got it done, sometimes with the needed support, sometimes without. So will it be with his son. You will get no excuses from me. I am here not to talk about the past. I am here to tell you about our future. A future of sufficiency, even plenty of readily available ways and means to get done what needs doing. By you, Meron ka pa ba doon, Pinal? by me. Ha? We do not look back, but ahead. Up the road that we must take to a place better than the one we lost in the pandemic. Gains made and lost, opportunities missed, well-laid plans superseded by the pandemic. Indeed, ours was the fastest growing economy in Asia by ways now outdated. We shall be again by a radical change in the way the world must now work to recover what we have lost in that fire and move on from there. We face prospects of the spread of the war abroad, of which we are totally blameless. We seek friendship with all, but our countries like ours will bear the brunt of it. And if the great powers draw the wrong lessons from the ongoing tragedy in Ukraine, the same dark prospect of conflict will spread to our part of the world. Yet, there is more out there. Like going forward by new ways of doing that the pandemic forces to adopt. A stronger resilience, quicker adaptability. They are our best prevention. They are our best protection. Quiet reflection in a rough and tumble campaign of a breadth and intensity never experienced revealed some of them. Such as the willingness to listen despite the noise, the hesitation to quarrel over differences, and to never, ever give up hope of reconciliation. These gave me the peace to ponder deeper. There are hints of a road not taken that could get us out of here quicker, to something better, something less fragile. There is also what you, the people, did to cope, but this time empowered by new techniques and more resources. You got by, getting some of what you needed with a massive government help, and for this I thank my predecessor for the courage of his hard decisions. But there is a way to put more means and choices in your hands. I trust the Filipino. Imagine how much more you'd achieve if government backstops instead of dictating your decisions. Always there to pick you up when you fall, giving what you need to get past a problem. Imagine if it invested in your self-empowerment to bring it closer to taking on whatever challenges come. Imagine a country that, in almost every sense, is you. Now imagine what you and government can achieve together. We did it in a pandemic. We will do it again. But again, I will not predicate my promise to you on your cooperation. You have your own lives to live, your work to do, and there too I will help. Government will get as much done alone without
requiring more from you. That is what government and public officials are for. No excuses. Just deliver. It was like that once upon a time. I did not talk much in this campaign. I did not bother to think of rebutting my rivals. Instead, I searched for promising approaches better than the usual solutions. I listened to you. I did not lecture you who has the biggest stake in our success. And the forthcoming State of the Nation will tell you exactly how we shall get this done. In this fresh chapter of our history, I extend my hand to all. Come, let us put our shoulders to the wheel and give that wheel a faster turn to repair and to rebuild and to address challenges in new ways to provide what all Filipinos need to be all that we can. We are here to repair a house divided, to make it whole, and to stand strong again in the Bayanihan way, expressive of our nature as Filipinos. We shall seek not scorn dialogue, listen respectfully to contrary views, be open to suggestions coming from hard thinking and unspoken, but always from us Filipinos. We can trust no one else when it comes to what is best for us. Past history has solutions from outside divided us. None deepened our understanding. They were always at our expense. Never forget, we Filipinos, one nation, one republic, indivisible. We resisted and never foreign attempts to break up our country in my father's watch. His strongest critics have conceded that. So let us all be part of the solution that we choose. It's the power to get it done. Always be open to differing views, but ever united in our chosen goal. Never hesitating to change it, should it prove wanting. That is how agile, resilient republics are made. Our future we decide today. Yesterday cannot make that more, nor can tomorrow delay it. The sooner we start, the surer and quicker the prospect of achieving our future. Troubling times. What's happening to others can happen to us, but it will not. We see what's happening. We are witness to how it is being stopped. The glory that crowns struggle against all odds. Giving up is not an option. We've been through times of bitter division, but we came through to this when it shall begin again, but better. The campaigns I've run have taken me here where I listened to you, and this is what I have heard. We all want peace in our land. You and your children want a good life in a safer, more prosperous country. All that is within reach of a hard-working, warm, and giving race. Your dream, pangarap nyo ay pangarap ko. How can we make them come true? How can we do it together? But I will take it as far as anyone with the same faith and commitment can, as if it depended entirely on himself. Pangarap na maging mapayapa ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Sa pangarap na maging maunlad ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. At sa pangarap na maging mas masinang ang kinabukasan natin at ng ating mga anak, ang pangarap nyo ay pangarap ko. We
are presently drawing up a comprehensive, all-inclusive plan for economic transformation. We will build back better by doing things in the light of the experiences that we have had. And bad. It doesn't matter. No looking back in anger or nostalgia. In the road ahead, the immediate months will be rough, but I will walk that road with you. The pandemic ravaged bigger economies than ours. The virus is not the only thing to blame. What had been well built was torn down. We will build it back better. The role of agriculture cries for the urgent attention that its neglect and misdirection now demands. Food self-sufficiency has been the key promise of every administration. None but one delivered. There were inherent defects in the old ways and in recent ways too. The competitive advantage made the case that when it comes to food sufficiency, a country should not produce but import what other countries make more of and sell. Then came Ukraine. The most vulnerable when it comes to food are the countries furthest away from the conflict. Those bearing no blame, yet they face the biggest risk of starvation. If financial aid is poured into them, though it never is, there is nothing to buy. Food is not just a trade commodity. Without it, people weaken and die. Societies come apart. It is more than a livelihood. It is existential imperative and a moral one. An agriculture damaged and diminished by unfair competition will have a harder time or will have no hope of recovering. Food sufficiency must get the preferential treatment the richest free trade countries always gave their agricultural sectors. Boils down to don't do as we do. Do what we tell you to. I am giving that policy the most serious thought if it doesn't change or make more allowances for emergencies with long-term effects. There is a parallel problem in our energy supply. Sufficient fossil fuel-free technology for whole economies has invented. And it is not a response of the richest countries to the war in Ukraine. But surely, a free world awash with oil can assure supplies. Or we will find a way. We are not far from oil and gas that have been developed. What we teach in our schools, the materials used must be rethought. I am not talking about history. I'm talking about the basics, the sciences, sharpening theoretical aptitude and imparting vocational skills, such as in the German example, alongside the national language with equal emphasis in a global language, which we had and lost. Let us give OFWs all the advantages we can for them to survive and to thrive. Our teachers from elementary up are heroes fighting ignorance with poor paper weapons. We are considered of our race to menial occupations abroad. Then they are exploited by traffickers. Once we had an education system that prepared coming generations for more and better jobs. There is hope for a comeback. Vice President and soon-to-be Secretary of Education, Sara Duterte Carpio, will fit that mission to a T. A T. Unprepared, under-equipped, and understaffed to fight the next pandemic. To start with, we never got over the pandemic poor, if any, free public health. The last major upgrade of a public health system, exemplified by the resources poured into PGH, predates the current shambles by 3 generations. Our nurses are the best in the world. They acquitted themselves with the highest distinction abroad, having suffered even the highest casualties.
with the same exemplary dedication at home, they just got by. They are out there because we for the same risk and workload that we have back here. There will be changes starting tomorrow. I am confident because in my cabinet, there were shortcomings in the COVID response. We will fix them out in the open. No more secrets in public health. I speak from experience. I was among the first to get COVID. It was not a walk in the park. My father and better roads produced more rice than all administrations before his. President Rodrigo Roa Duterte built more and better than all the administrations succeeding my father's. Much has been built, and so well, that the economic dogma of dispersing industry to develop the leaders has been upturned. Development was brought to them. Investors are now setting up industries along the promising routes built. And the potential of this country is not exhausted. Following these giant steps, we will continue to build. I will complete on sketches that have been started. I am not interested in taking credit. I want to build on success that's already happening. We will be presenting the comprehensive infrastructure plan. 6 years could be just about enough time. No part of our country will be neglected. This will be made wherever there are Filipinos, so no investment is wasted. The recovery of Philippine tourism with its emphasis on accessing nature's beauty sure will exceed expectations. And bigger is not always better, but there's something to be said for economies of scale. Investments in fast-rising industries with quick returns and inflicts irreparable damage for future generations. We have yet to see large-scale practical solutions to pollution, though some are beginning to emerge. But there are tried and proven new ways of mitigation. Blades have been turning over the dunes of Ilocos Norte, harnessing a power all around, but unseen, long before this day. I built them. The rich world talks a great deal, but does a lot less about it than those with much less, but who suffer more death and destruction from climate and lack of adaptation. We will look to our partners and friends who help the Philippines, who, despite having a very small carbon footprint, is at the highest risk. First, spare victims, then help them recover, and move on to lessen the harmful impact of climate change. We too have our part to play. We are the third biggest plastics polluter in the world, but we won't shirk from that responsibility. We will clean up. You will not be disappointed, so do not be afraid. With every difficult decision that I must make, I will keep foremost in my mind the debt of gratitude I owe you for the honor and responsibility that you have conferred on me. In a person to make changes for the better of others, I lay before you now in my commitment. I will try to spare you. You have your abilities to carry. But I will not spare myself from shedding the last bead of sweat or giving the last ounce of courage and sacrifice. And if you ask me why I am so confident of the future, I will answer you that I have 110 billion reasons to start with. Such is my faith in the Filipino.
believe, have hope. The sun also rises like it did today, and as it will tomorrow. And as surely as that, we will achieve the country all Filipinos deserve. God bless the Philippines. God bless our work. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas. Magandang tanghali po. Excellencies, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. We will now have a photo opportunity with President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. May we invite the first family on stage, Lady Liza Araneta Marcos, Ferdinand Alexander Sandro Marcos, Joseph Simon Marcos, and William Vincent Marcos. Romualdez Marcos Jr. At ito po ay nagsimula pagkatapos nga po ng kanyang oath-taking at kasama po ang kanyang may bahay na si Mrs. Liza Araneta Marcos. At tumagal ng 20 minutes, Aljo, ang kanyang talumpati at marami siyang pinagit. Ano yung mga highlights na narinig mo? Okay, ang una ay in-emphasize ng Kapangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. This is a very historic moment na nagsalita ng taong bayan ang pagkakaisa, unity. In-emphasize din ng Pangulong Marcos Jr. ang pamilya, ang bansa at ang kinabukasan ng bayan. Biggest electric mandate in Philippine history. Matakin din yun, 31 million and 32 million votes respectively nakuha nila ni pangalawang Pangulo Inday Sara Duterte. So maganda din sinabi ng Pangulo Marcos na wala nang babalikang no offended rivals, ika nga. Wala nang babalikang kalaban sa politika. Susulong na tayo. Aabang ng Pilipinas dahil ang sobrang pagpupolitika doon tayo nasisira. Ilang beses sinabi Pangulong Marcos yan nung siya'y nangangampanya pa lang. And importante dito ay makinig. Willing siyang makinig. He listens. Even before, he listens. Pagkakaisa. And yung yung pagkakaisa, not instrument of change, but yung taong bayan mismo. Hindi siya yung simbolo ng pagbabago po, hindi. Sinasalamin niya lang, sinisimbolo niya lang ang nais ng taong bayan na pagkakaisa at ang pagbabago. At sinabi niya that he will build from what's already there, no? Yes. So nagbigay pugay din siya sa kanyang immediate predecessor na si immediate past president Rodrigo Roa Duterte. Pinasalamatan niya dun sa malawak na mga infrastructure sinagawa niya at gayon din magpapatuloy siya and he will better pa para sa darating na panahon. At sinabi ng Pangulong Marcos, to tell the future, not the past. Mas maigi kung isi-share natin ang kagandahan gagawin pa natin na hinaharap kaysa babalikan natin yung wala tayong natututunan na hindi nakakatulong sa tao, na hindi nakakatulong sa bansa. Mas maganda pag-usapan natin kung ano yung plano natin